continue ulit. Ngayon nagbabalik tayo para talakayin natin ang Unit 2. Sige po, ang tinalakay natin is ang Unit 1, which is nakapulot doon is function, limit, and continuity. Ngayon naman sa Unit 2, mag-aaral natin sa Unit 2 ay ang 3-step rule, derivative of algebraic function, chain rule, and higher order derivative, and implicit differentiation. So proceed tayo sa unang topic natin, which is 3-step rule. The procedure in finding the derivatives of the function may be summarized of the following 3-step rule. Number 1, for form delta y is equal to f of x plus delta x minus f of x. So next naman is divide delta y equals to f of x plus delta x minus f of x by delta x. So set limit as delta x approach to 0. So limit delta y all over delta x approach to 0 is equals to lim f of x plus delta x all over delta x approach to 0. So para mas maintindihan natin, so let's give an example. Okay, wait, give tayo ng example. Back natin. Layo na natin camera. Give tayo ng example. Siguro. Yan, gitna natin. So, 3-step rule. Proceed tayo. Ayan. Meron tayong 5 example. So, ayan. So, nakita nyo. Ayan. Okay, nakikita ba? So, ang ating first example is find. Okay, nakikita ba po? Ay, mag-focus guys. Ayan. Focus. Ito natin. So, find dy all over dx of y equals to 6x minus 3. Okay. So, first step tayo. First step. So, ang formula natin is f x plus delta x minus f of x. Ba naman may mag-focus. Ayan, focus na siya. Ayan. So, okay, copy lang. Yung x daw is gagawin natin ito. Ito to, yung x gagawin natin. So, equal siya sa so, 6 all over, yung x gagawin natin, x plus delta x minus, ito, 3, minus 3. So, minus, copy lang natin to, low, 6x minus 3. Okay, close it natin. So, ngayon, equal siya saan? Okay, 6 times x, 6x, then 6 times delta x is, is positive 6 delta x. So, copy lang natin to, minus 3 siya. Then, negative times negative times negative times negative is, so, negative siya, minus. So, ngayon, kakopy lang natin siya, 6x. So, negative times negative, positive. So, plus 3. Okay, plus 3 siya. So, ngayon, magka-cancel na tayo dyan. Is equal, ano ang mga-cancel dyan? Cancel si 6x, cancel si 6x, cancel si 3, cancel si 3. So, ang matitira na lang natin dyan ay ang 6 delta x. Okay? So, proceed tayo sa step 2. Copy lang natin to. Ang step 2 daw ay di-divide natin siya saan? Di-divide natin siya sa delta x. So, copy lang to. Delta x, 6 delta x divide delta x. So, ngayon, magiging ano siya? Magiging equal siya saan? Sa 6 kasi, kakancel lang si delta x, cancel si delta x. Okay, magiging equal sa 6. So, step 3 tayo. Step 3. Okay, step 3 is equal siya saan? Limitation of delta x approach to 0.
So, 6. So, ano siya? So, ang ating dy all over dx is equal 6. Okay, nasundan. So, second example tayo. Dito lang natin lagay kasi kasya naman din. Okay, second example tayo. Second example. Ang second example natin daw is find dy all over dx of y is equal saan? Equal siya saan? X squared minus 3x plus 1. Okay, proceed ulit tayo sa step 1. Step 1 natin is f plus delta x minus f of x. Ganun lang din siya. Same lang din. So, sa x squared, gagawin natin ganito. So, sa okay, equal siya saan? Close. Plus delta x. Lalagay natin dito itong exponent niya, lalagay natin dito, squared. So, ngayon, minus 3. Okay, gagawin lang natin, substitute lang natin to substitute lang natin sa x sa x plus delta x. Okay? Plus, copy lang to, plus 1. Okay, kasi susundan, plus 1 siya. So, ngayon, ikakopy lang ulit natin siya. Minus x squared minus 3x plus 1. Copy na natin siya. So, ngayon, isa siya equal. Equal siya saan? X squared. Ito, tinimes natin siya. X squared plus. Okay, 2x delta x. Pinagsama na lang natin siya. Ito, dito, nilagay natin siya. Pinagganyan natin siya. Then, plus saan siya? Times natin dito. Delta x squared minus 3. Okay, 3 times x, 3x. Minus, negative 3 times positive delta x is equal saan siya? Negative 3 delta x. Negative 3 delta x, copy lang natin si plus 1. Diba? Then, copy lang natin ulit to. So, may iba na yung sign may iba na tong sign ng yung x minus 3 na to. So, magiging minus x squared. So, magiging ano na yan? Magiging positive 3x. Ito naman si positive, magiging minus 1 na siya. Okay? Magiging minus 1 na siya kasi ito yan. Negative times negative is equal saan? Positive. Negative times positive, negative. Okay? Okay, proceed tayo. So, 2. So, magka-cancel na tayo rito. Cancel na si x squared. X squared cancel. So, makaka-cancel natin si 3. 3x. Cancel yan. Makaka-cancel natin si positive 1, then negative 1. Okay, ano na lang ang natira? Ang natira na lang is si 2x delta x plus delta x squared minus 3 delta x. Okay, ano lang ang natira? So, step 2 tayo. Sabi ang step 2 is i-divide natin siya saan? Sa delta x. So, para makita nyo yung formula niya, so ito. F plus delta x minus f of x divide delta x. So, ito ang formula niya. So, equals natin siya. Copy lang natin to. Ang copy lang natin. 2x delta x plus delta x squared minus 3 delta x. Okay? So, ngayon, ito. So, all over yan. Divide na sa delta x. So, equal siya saan? Maka-cancel na to. Kasi dinivide na. So, magiging 2x na lang siya. Plus, bawasan natin si delta x squared ng isa. Cancel na natin yan. Bawasan natin ng isa. Magiging delta x na lang siya. So, ito naman, di-divide natin siya. Tatanggal natin yung delta x sa 3 kasi divide na sa delta x. Ang magiging sign din niya is negative 3. Okay? So, proceed tayo sa step 3. Okay, ang formula naman ng step 3 is limitation of delta x approach to 0. F of x plus delta x minus f of x all over delta x. Okay, delta x. So, ngayon, proceed tayo sa step 3. Oh, dito na natin lalagay yan. Dito na natin konti. Okay, dito. Dito. Sige, asan siya? Equal siya saan? Equal limitation of delta x approach to 0. Copy lang natin to.
2x plus delta x minus 3. So, isa-substitute natin yung delta x sa 0. Okay, so magiging ano siya dyan? Magiging equal siya saan? 2x plus plus 0 minus 3 kasi sinubstitute na natin siya dito. So, kahit di natin siya ilagay, 0 na siya. So, magiging sagot na rito, anong sagot niya? So, magiging sagot niya is dy all over dx. Sorry, hindi ko nakasya rito. Ito na, continue. Ang sagot na dito, guys, is dy all over dx equals, mawawala na si 0. Kinansel na natin yan, mawawala na yan. Magiging 2x minus 3. Ayan ang final answer ng number 2. And ito ang final answer ng number 1. Okay, no? Susundan ba? So, okay. Next tayo? Next example tayo. Example number 3. So, sa number 3 naman, may kuha siya saan? Find natin yan. Find dy all over dx of. Wait lang guys. Focus natin para mas makita nyo. Lagay lang natin. Para mas makita nyo. Siya nagpo-focus eh. Wait lang. Balik tayo. Focus lang natin siya. Okay. Sorry for interruption. So, continue tayo. So, of y is equal siya saan? Equal sa close open plus 1 squared. Okay, ganyan daw. So, proceed tayo sa step 1. Hindi ko nasulat yung formula. Rekta na agad tayo. So, equal saan? Gagawin natin siya square ng binomial. So, gagawin natin siya. Ayan. Then, copy lang x plus, sorry. Okay, x plus delta x. Then, plus 1 squared minus. Copy lang natin to. X plus 1 squared. So, saan siya? Equals. Gagawin natin, ito, pagdadalawahin natin yan. So, mangyayari dyan, okay, sorry, x plus delta x squared. Delta x squared plus 2 plus 2 delta x plus delta x. Sorry, x plus delta x plus 1 minus x squared plus x squared plus 2x plus 1. Okay, so continue na tayo sa solution natin. Continue tayo. So, x times 2 x squared plus 2x delta x plus delta x squared plus 2x plus 2 delta x. 2 delta x, copy lang natin si plus 1. Plus 1. So copy minus. Okay, minus x squared. So, negative times positive, negative 2x. Then, same pa rin negative times positive. Ito, negative 2x, negative times positive, negative 1. Okay, so equal sa saan? Ano yung mga cancel out natin dyan? Cancel na si x squared. Ano pa ang cancel natin dyan? Cancel na rin si 2x. Then, ang huling cancel natin is si negative 1 and positive 1. So, ano natira? So, ang natira dyan is equals 2x delta x plus delta x squared plus, 2 delta x. Okay, 2 delta x. So, step 2 tayo. Divide now natin siya saan? Sa delta x. Divide lang ulit natin sa delta x, ha? Wait. Divide natin siya sa delta x. Wait lang. Divide sa delta x. So, copy lang natin to. 2x delta x plus delta x squared plus 2 delta x. Divide delta x. So, ngayon, tatanggalin natin to.
Equal na siya saan? 2x na lang plus itong delta x squared, babawasan natin ng isa kasi dinivide sa 1. So, mangyayari, magiging delta x na lang siya. So, dito sa 2, tatanggalin natin to. Magiging plus 2 na lang siya. So, okay, proceed tayo sa step 3. Step 3 tayo. Limitation of delta x approach to 0. So, copy lang natin to. 2x plus delta x plus 2. Okay, wait lang. Plus 2 is saan siya? Equal saan? 2x plus, substitute lang ulit natin siya. Magiging plus 0 plus 2. So, gaya ng ginawa natin kanina, in-x ko na itong 0. So, mangyayari dyan, dy all over dx is equal sa saan? Ano natira? 2x. Sorry. So, balik tayo. Sorry guys, nalaglag yung cellphone ko. So, kinancel na natin ito. Balik na, cancel na natin si 0. Kaya naging plus 0 yan kasi sinubstitute natin si delta x. So, sabi delta x, approach daw natin sa 0. So, kaya naging 0 yan. So, kinancel na natin siya. So, ang answer na lang natin dyan yung natira. So, 2x plus 2. So, yan. Yan ang dy all over dx ng example number 3. So, example number 4 tayo. Gigilan mo natin yan. So, proceed tayo example number 4. Okay, number 4 tayo. Ano nakalagay sa number 4? Find dy. Okay, same pa rin. Dy all over dx pa rin ang hinahanap. Of y is equal saan? 1 all over x plus 3. All over x plus 3. Okay, fine. So, ganoon lang din. Same procedure lang din. Step 1 tayo. Hindi ko lalagay yung formula niya. Step 1. 1 all over yung x, gagawin natin x plus delta x plus 3. Ay, sorry. Nilaglag ulit. Sorry. So, hello guys. Sorry. Nilaglag kanina sa tuloy tayo. Tsaka hindi ko pala na-play kaya. So, yan. So, ang hinanap dito is find y prime of y is equals to 2 over 2x minus 1. So, ang gagawin natin, copy natin si 2. All over siya sa 2. Substitute natin si x sa x plus delta x minus 1 minus. Copy lang natin si itong example natin 2 all over 2x minus 1. So, 2 is equal saan siya? 2x plus 2 delta x minus 1 kasi ito, 2x, 2 times x, ito siya, 2x. So, 2 times delta x, 2 delta x minus 1. So, copy lang ulit natin to dito. So, 2x all over 2x minus 1 ulit siya. So, next tayo is 2 all over 2x minus 1 minus 2 all over 2x plus 2 delta x minus 1. Okay? So, ginawa natin ganito. Okay? Tapos ito naman, kinapi lang na ito. Baga para inikot lang. Ito nilagay natin sa umpisa at ito nilagay natin sa dulo. Kaya siya naging 2x plus 2 delta x. Okay, all over saan siya? Sa 2x plus 2 delta x minus 1 minus all over x minus 1. So, ang kalabasan dyan, 2 times 2, 4x. 2 times negative 1, negative 2. And 2 times 2x, negative 4, 4x. So, 2 times 2 delta x is 4 delta x. 2 times negative 1, negative times negative, positive 2. All over, copy lang ulit natin siya dito. Copy lang natin yan. So, ngayon magka-cancel tayo. Cancel natin si 4x at saka si 2. So, ang natira na lang dyan is si negative 4 delta x. Si 4 delta x na rin natira. So, copy lang ulit natin siya sa baba. So, ngayon, ito na, proceed na tayo sa ano. Saan tayo po-proceed? Nakapag-cancel out tayo, proceed tayo sa step 2. So, negative 4 delta x all over 2x plus 2 delta x minus 1 x minus 1 divide delta x. Kakakinansil lang natin si delta x sa 4 kasi divide siya sa matitira. Negative 4 all over 2x plus 2 delta x minus 1 x minus 1. Okay, so step 3 tayo. Copy lang natin to. Step 3. Dagdagan lang natin siya limitation approach negative
limitation of delta x approach to 0. Okay, so copy lang, negative 4. So 2x plus, ano na ito, substitute na sa 0. 2 times 0 minus 1. So, 2x minus 1. Okay, naging 2x minus 1 na siya. Kasi ito na yun, ito. Kinuha natin dito yan. So, naging 2x minus 1. Negative 4 all over 2x minus 1 and 2x minus 1, or y prime negative 4 all over 2x minus 1 squared. Okay, pinag-add na natin ito, pinagsama na natin para hindi na mas mahaba. Pinaikli na lang natin siya. So, okay, next tayo. Next topic. So, next topic tayo. Sorry. Bama na natin. Ayaw niya. So, next topic tayo. Palilitin ko lang yung camera. Next topic. Okay. Next topic tayo. Ano yung nasunod natin topic is next nating topic ay differentiation formula. So, yan ang ating next topic. So, hindi pa na sa example na tayo. Differentiation formula is in all the formulas below, f means d of f of x. So, dx minus f of x, d of f of x, dx is equals to f prime x, and g means d of g of x, dx d g, dx d of g of x, dx is equals to g of x, g of x, both and are the function of x and the differentiated with respect to x. We can also represent dy all over dx in dx of y. Some of general differentiation formula are derivative of a constant. Let's see, be any constant, then its derivative, it's d all over the derivative of dx c equals to 0. So, second derivative is derivative of a power. Let n be a non-zero constant. So, d all over dx, x raised to n is equals to x, and x raised to n minus 1. So, next derivative, which is number 3, is derivative of constant. Multiply, let's see, b any constant, and f of x be any function, or d all over dx c times f of x is equals to c d all over dx of f of x. Okay, so derivative of the function given the function f of x and g of x, the derivative of their sum and difference is defined by d of d of x, f of x plus minus g of x is equals to d all over dx f of x plus minus d all over dx of g of x. So, okay, para mas malinawan tayo. So, proceed tayo saan? Proceed tayo sa example. Okay, so wait. Switch lang natin. Proceed tayo sa example. Okay, continue tayo. Wait lang. So, yun guys. Proceed tayo sa example. Example number 1 natin is, example number 1 natin. Example number 1 is, lapit lang natin. So, wait lang guys. Ayan guys, proceed tayo. So, ang example, sorry, chain rule naman na tayo. Bilis naman yan. Example natin is number 1, y is equals to negative 10. So, ang gagamitin nating formula dyan is, ay ang derivative of a constant, which is, ang formula niya is, d all over d, x, c is equals saan? 0. So, okay, proceed tayo. Y is equals to negative 10. So, dy all over dx is equals to saan? D all over dx negative 10. So, okay, kumpitin na natin siya. So, si dy is all over dx ay equals to saan? Sa 0. Diba? Napakadali lang. Kung sa 0, okay. Example number 2 tayo.
Ito, example number 1, example number 2. Yan. Example number 2 natin is y is equal to saan? X cube. Gagamitin natin yung formula is ang ano. So, ang gagamitin natin is ang derivative of a power. Derivative of a power. So, ang formula niya is d all over dx x raised to n is equal to saan? N x raised to n minus 1. So, yun na nga niya. So, y is equals to x cube. Yan ang given niya. So, dy all over dx is equal to saan? D all over dx x cube. So, siya equal. Bababa natin si exponent na 3. x3 minus 1. Gaya nga nito. Binabalang, kaya naging equal siya. Binabaan niya yung exponent niya naging n. Then x raised to n minus 1. So, parang ganito lang. Binabalang si 3. Kaya naging 3x cube. Tapos yung nakalagay dito, ang exponent niya is minus 1. So, nilagay natin ng minus 1 na to. So, saan siya? Equals siya saan? Ang sagot na natin yan ay dy all over dx is equal to saan? 3 squared. Ganun lang. Okay? So, example number 3 tayo. Bilis, dali lang. So, example number 2 tayo. Y is equal to saan? 5x squared. So, ang gagamitin naman natin dito is ano? Ay ang derivative of a constant multiple. Okay, multiple. Okay? Ang formula niya is d all over dx c times f of x equals sa d, sa c, d all over dx of f of x. Okay, yan ang formula niya. So, copy lang natin siya. Simulan natin, copy. 5x cube. So, dy all over dx equals saan? Sa d all over dx 5x squared equals 5 d all over dx. So, paano siya? So, ang ginawa natin dahil hiniwalay natin si 5 sa x squared. So, d all over dx squared. Okay, so equal siya saan? Sa 5. Sa 5 siya. So, magiging ano to? Magiging 5 times 2x squared minus 1. Okay, minus 1. Tinimes natin siya sa, tinimes natin yung f of x siya, natin siya sa c. So, yan na, minus 1. So, nangyayari na dyan, ang sagot na dyan, dy all over dx is equal sa saan? 5 times 2, 10, x, 2 minus 1 is x. So, x lang siya. So, ito ang final answer natin sa example number 3. Okay, so example number, ano tayo? Example number 4. Example number 4 tayo. Ano natin siya? Example number 4 is, ano? Y is equals to 2x raised to 4 minus 3x. So, ang formula lang gagamitin natin dyan is ano? D all over dx of f of x plus minus g of x is equal to d all over dx of f of x plus minus d all over dx of g of x. Okay, so proceed tayo. So, y is equal to 2x raised to 4 minus 3x. So, mangyayari dyan, so proceed na dy all over dx is equal to saan? So, sa 2 times sa 4. So, 2 times 4. So, x raised to 4 minus 1 is equals minus 3 times 1 kasi 1 lang to
1 lang yung equal ng x. So, x 1 minus 1. Malalabas na dyan is 2 times 4, 8. X raised to 3 minus 3 times 1. So, 3x. So, equal saan? 8x cube minus 3 times ulit na sa 1. 8 times 1. So, ang sagot na nandiyan ay dy all over dx is equal saan? 8x cube minus 3. Okay? So, final example tayo. Final example tayo is y equals to negative 5x cubed plus 2 all over x squared plus 4x. So, paano daw yan? Okay, proceed tayo. Y is equal saan? 5x, negative 5x cubed plus ano siya? 2x negative 2. Ito, ginanto na natin. Para makuha natin siya mas madali. Plus 4x. So, sorry naman lang. So, y. So, para sinindahan nyo, itong 2 all over x squared. Pinaikli na lang natin siya, hindi natin siya ginawa para hindi kayo mahirapan. So, ang ginawa ko na lang dyan is pinagsama ko lang sila. Ginawa kong 2x raised to negative 2. Okay, plus 4x. So, next natin is negative 5 times, ano exponent na x? 3. So, times 3. So, x 3 minus 1. x3 minus 1. So, plus plus exponent ni x is 2 times negative 2. So, x negative 2 minus 1 plus 4 times 1 x 1 minus 1. So, equal na saan? Negative 5 times 3, negative 15, 15x squared kasi 3 minus 1 is 2. Plus siya? 2 times 2. 2 times negative 2 is equal saan? Equal saan? Negative 4. Negative 4x. Negative 2 minus 1. Negative 3. Plus 4 times 1. 4x. Okay, 4x. So, sagot, dy all over dx is equal sa negative 15x squared minus 4x raised negative, minus na siya guys, okay, minus negative 4x raised to negative 3 plus plus siya plus 4 na lang siya. Okay, so ang sagot na rito at ang sagot, or meron pang isa, dy all over dx negative 15x squared minus 4x cube plus 4. Okay? Gets nyo guys? Kasi ito, so ito, ginanto natin. Kasi dito, ganun din, ginawa natin ito. 2x to negative 2. Diba? So, ganun lang. So, next, proceed tayo sa next topic natin. Okay? Which is, wait lang. So, balikan ko kaya, wait lang. So, okay yan. Natin. So, okay yan. Next topic tayo, which is, ang next topic natin is chain rule. Okay, ang chain rule, in calculus, the chain rule is a formula that expresses the derivative of the composition of two differentiable function f and g in terms of the derivative f and g. So, y equals to sin squared x approach saan? Sa g of x is equals saan siya? Sin x. So, y is equals to f of g of x
y is equals to f of x equals x squared. So 1 if y is equals to f of u and u is equals to f of x. And then number 2 if y is equals to f of u and x is equals to f of u. So then dy all over du times du all over dx. So number ang 3 daw natin is 3 is if x is equals to f of u. So dy all over dx is equals to 1 all over dx. 1 all over dx all over dy. Then dy all over dx is equals to du over all over du divide dx all over du. Okay, para mas maintindihan natin siya para mas maintindihan natin, so proceed tayo sa example. So okay, continue tayo. Proceed tayo sa example on chain rule. So first example natin is y is equals sa 3x plus 1 raised to ano siya? Raised to 8. Okay. Gagawin natin dito, ano? So u is equals sa 3x plus 1. Kasi gagamitin natin siya nito. dy all over dx is equals sa dy all over du times du all over dx. Sorry, du lang yan, u. Okay, du. Okay, so y is equals sa saan? Sa u 8 raised to 8. Okay, raised to 8. So, parang ito lang yan. So, sinimplify na lang natin siya sa 8. So, ang u natin is, ano ba ang u? Ito. Ito ang u natin. So, sinimplify na natin siya. Hindi natin siya kinuha itong 3x plus 1. Ginawa natin u raised to 8 na lang siya. So, dy all over dx equals d all over du u raised to 8 times d all over dx 3x plus 1. Just okay. X plus 1. So, equals saan? So, 8. U, binabalang natin si 8. So, may 8u raised to 8 minus 1. So, para natin nakuha yan. So, itong gagamitin formula nung yung nalampasan nating topic, which is ito, d all over dx x raised to n is equal saan? Binabalang to ng x nx raised to n minus 1. So, basic rule lang yan basic rule lang. So, yan na. So, close natin siya. So, times daw. Huwag natin lagyan times. Tuldok na lang. Times siya saan? Sa 3 times 1. Ito ay equal saan? Sa 1. Equal sa 1. Wait lang. So, yan guys. Continue tayo. Sorry. So, 3 equal sa saan? Sa 1. So, 3 times 1 plus ano siya? Plus ano to? So, wait lang. X 1 minus 1 plus. So, ito ay tinatawag nating constant. So, kapag constant ay equal sa saan? Equal sa 0. Plus 0 na siya. Okay, plus 0. So, equals 8 u raised to 7. 3 times 1, 3 lang. 3 na lang siya. Okay, 3 na lang siya. So, equal saan? 8 magiging 8 times 3, 24. U raised to 7. So, dy over dx is equals 24 3x plus 1 raised to 7. Ganun lang siya. Okay, ganun lang. So, wait. So, proceed tayo sa next example natin. Dito natin lagay next example. Kasya naman. Next example tayo. Example number 3, which is y is equal saan? X raised to 3 plus x minus 1 raised to 5.
So, ang u natin is equal saan? X raised to 3 plus x minus 1 or y is equal saan? U is to 5. Same lang dito sa example number 1 natin na ginawa. So, mangyari dito dy all over dx. So, baba lang natin siya ulit. Equals 5u 5 raised to 1. Parang gano'n lang din kanina. Ginamitan natin siya ng basic rule na to. Okay. 5u then multiply saan? Binaba lang natin itong exponent ni 3. 3 ay ni x cube. Binaba natin kaya naging 3x. 3 minus 1 naman siya. Plus si x, ano equals ni x? Multiply siya saan? Equivalent siya ng 1. So x, 1 minus 1. So, sabi, pag constant is saan siya equal? Equal saan? Sa 0. Laging constant is equal saan? Sa 0 lagi. Okay, so equal saan? Equals 5u 5 minus 1 raised to 4. Raised to 4 na lang siya. So x, 3x squared na lang siya kasi 3 minus 1 plus 1. Okay, so equals saan? 5. Pag-iwalay na natin 5 x cubed plus x minus 1 raised to 4. Then 3 x squared plus 1. So, itong 5u raised to 4 ay pinahaba na natin siya. So, si u, sinubstitute na natin siya dito. Sa x cubed plus x minus 1. So, si 4, ni-raise natin siya sa gilid. Raised to 4. Okay, so ang dy all over dx natin is equal saan? Equal saan? So, 5 times 3. 15 x cubed. Plus 5 times 1. 5. Then, copy lang natin to. Si x cubed plus x minus 1 raised to 4. Yan. That's it. That's the final answer. Okay, nasusundan ba? So, okay, next example tayo. Example number 3. Okay, example number 3 tayo. Example number 3 is y is equal saan? 1 all over x raised to 4 minus 5x raised to 2 plus 1 raised to 4. So, okay. So, gagawin natin yan x negative n is equal saan siya? 1 all over x raised to n. Okay, raised to x to n siya. So, y. Anyway natin, equal saan? X raised to 4 minus 5x squared plus 1. Sabi dito, raised sa x raised to negative n na siya. So, magiging negative 4 na. Negative 4. So, ang u naman natin dito is equal saan? Sa x raised to 4 minus 5x squared plus 1. Oh, yun na. Yan ang u natin. So, ang y natin ay y is equal saan? U raised to negative 4. Raised to negative 4. So, okay. Proceed na tayo sa computation na sa solution. So, dy all over dx. Sorry, nagalaw. All over dx. Ayan, all over dx is equal saan? Binabalang natin si negative 4. U, negative 4 minus 1. Binabalang natin ulit sa exponent ni x raised to 4. Gagawin natin siyang 4x. Okay, 4x na siya. 4x. Raised to. Na siya mag-raise. Okay. Na siya wait lang, nagbablur. So, okay guys, continue tayo. Naging 4x cube siya. Kasi, ito, binawasan natin ng 1. So, 4 minus 1 is 3. So, hindi natin ginawa itong negative 4 minus 1 na to. So, 4x raised to 3 minus 5 times 2. X 2 minus 1. Plus, exponent na naman si 1, 0. So, ito, kahit natin 2 minus 1 is equal saan?
1. So, kahit di na tayo maglagay ng 1 dyan eh. Kahit di na tayo maglagay ng 1. Kasi si x ay equals sa 1. Saan? X to negative 4. U, negative 4 minus 1 is equal saan? Negative 5. Negative 5 siya. All over 4x cubed minus 5. 5 times 2, 10x. Equals saan? 4 times 4, 16. 4 times 4, 16. So, magiging 16x, ano siya? 16x cubed. 16x cubed plus 4 times 4 times 10 is 40x u raised to 5. Okay, raised to 5. So, kaya siya nag 16x cubed kasi hindi natin ito kinapi. Ito ang ginawa natin. See, nasa may 4x cubed siya. So, okay, ang answer natin dito is si dy all over dx is equals, saan siya equal? Negative 16x cubed plus 40x all over x raised to 4 minus 5x squared plus 1 raised to negative 5. Ito ang answer natin. Final answer. So, or, para maging ganito siya sa given natin na 1 all over x cubed. So, may given natin, gagantiin natin siya. So, dy all over dx is equal sa negative 16x squared plus 40x, kasi minus natin siya 1, all over, saan siya? All over, copy na natin to. See? X raised to 4 minus 5x squared plus 1 raised to, kanina positive siya, magiging positive 5 na to. So, ito ang answer natin. Nasundan. So, pang-apat na example number tayo. Number 4. Example number 4 tayo. Okay. Example number 4 is, y is equals to y is equals to x squared plus x minus 1 raised to 7. So, ang u natin dito is equals x squared plus x minus 1. And ang y natin is equals to u raised to 7. So, dy all over dx is equals, babalo natin si exponent na 7. 7u minus 7 minus 1. So, babalo natin si exponent ng x squared. So, 2x. So, 2 minus 1. So, ito lang lagi binababa natin yung exponent ni exponent niya sa taas. So, x squared, binababa natin si 2. Kaya naging 2x. 2x squared, 2 minus 1 plus. Substitute natin sa x sa 1. So, 1 x 1 minus 1. So, constant na naman si negative 1. Magiging 0. So, equal saan siya? So, 7u raised to 6. So, 2x plus 1. So, equal siya kasi 2 times 1 times x is equals to 1. So, 2x. So, kaya naging 2x siya kasi 2 minus 1 yung exponent niya. So, equals saan? Sa 7. So, x squared. Copy lang natin x squared plus x minus 1. X squared minus 1 raised to 6. So, 2x plus 1. Okay, kinapin lang natin yan daw. Ang sagot na nito is si dy all over dx. Excuse me, equals saan? 7 times 2. Ilan? 7 times 2. 10 times 2 is 14. So, 14. 14x plus 7 times 1,
7 all over x squared plus x minus 1 raised to 6. Yan ang final answer natin. Okay? So, proceed tayo saan? Proceed tayo sa last example para mapag-proceed tayo sa next topic natin. So, last example tayo. So, 1 raised to. Saan siya? Raised to x raised to 5 minus 6x cubed plus 1. So, 5. Okay, so si y. Y is equal saan? X raised to 5 minus 6x cubed plus 1. May ano to, negative 5. So, si u is equal saan? X raised to 5 minus 6x cubed plus 1. Si y ay equal saan? Si u raised to negative 5. Okay, so si dy all over dx is equal saan? Pinabalang natin si negative 5u, negative 5 minus 1. Negative 5 minus 1. So, baba natin si exponent na x raised to 5. 5x, magiging 5x raised to 4 na siya kasi 5 minus 1 is equals to 4. So, 6 minus 6 times 3x, 3 minus 1. Magiging ano na yan? Magiging 2 na siya. Okay, 2. Nalagyan natin siya ng x squared na siya plus constant na naman siya, 0. Okay, always 0 pag constant na equals to negative 5. U raised to negative 6. So, 5x raised to 4 minus 6 times 3, 18x squared. 18x squared. So, ngayon equals siya saan? Equals siya sa negative 25x raised to 4. Kasi 5 times 5, then plus 5 times 18 is 90. It's 90 x squared. So, u raised to negative 6. Nangyari dito is dy all over dx is equals to negative 25x raised to 4 plus 90x squared all over x raised to 5 minus 6x raised to 3 plus 1 raised to negative 5. Or, hindi pa yan. Or, ganito yan. dy all over dx. Para siyang, ganun lang din sa gagawin natin siya sa example number 3 natin kanina. So, dy all over dx is equal to saan? Negative 25x raised to 4 plus 90x squared all over x raised to 5 minus 6x raised to 3 plus 1. Yung negative 5 magiging positive. Magiging positive 5 na lang siya. Okay. Magiging positive. So, next topic tayo. So, ayan. So, tapos na tayo sa chain rule. So, next topic tayo. Ang next topic natin is higher order derivatives. Okay? Ang higher order derivatives considers the function given by its derivative f is given by the derivative function f can also be differentiated. Excuse me. So, continue tayo, sorry. So, given y is equals to f of x. So, first derivative doon natin is dy all over dx is equals sa d. F of x all over dx equals saan? Sa y prime. So, second derivative natin is d squared y all over dx squared is equal d squared f of x is equal sa d all over d of x equals to y second prime. So, third derivative, third prime y is equals to dx cube is equals to d raised to 3 f of x is equals all over dx is equals saan? Sa y third prime.
and nth derivative d ny all over dx raised to n. D raised to n f of x is equals to dx raised to n is equals sa y raised to n. Okay, so parang sinintindihan natin. So, proceed tayo sa example natin. So, ayan. So, proceed tayo sa ato na example natin. So, first example natin is, sabi dito, find all the derivative of the function defined by f of x equals 8x raised to 4 plus 5x raised to 3 minus x squared plus 7. So, para pag first derivative tayo. First derivative is equal sa 8 times 4. So, x cube kasi minus 1 to. Nilagyan natin ng minus 1 na yan. Okay. Mag-minus na tayo kaagad. Plus 5 times 3x squared plus plus minus pala. Minus 2 x na lang siya. 2 x. So, constant siya. 0 na yan. Hindi na natin siya susulat. Okay. So, ang sagot sa first derivative natin is equal sa saan? 8 times 4, 32x cubed plus 15x squared minus 2x. So, lagyan natin ng minus 1 na yan para hindi tayo ito minus 1. So, f second prime is equal saan? 32 times 3x squared plus 15 times 2 x na lang siya minus 2. Tinanggal na natin sa x sa kanya. So, ang sagot natin sa f second prime, x lang yan, x second prime is equals siya saan? Equals 36 32. So, equals siya saan? 96 x squared. 96x squared plus 15 times 2, 30x minus 2. So, sa third prime tayo. Equal sa saan? Third prime, 96 times 2x kasi minus 1 na yan. 2x na lang siya plus 30 kasi x minus 1 na siya, diba? Minus 1. So, 1 minus 1 is 0. Kaya magiging 30 na lang siya. So, ang answer natin sa f third prime is equal to 96 times 2 is 192x plus 30. So, ngayon sa f fourth prime is x is equals to 192. 192 kasi 0 ay constant. Kaya 192. So, sa f fifth prime is equal sa 0. Okay, hanggang 0. Pag 0 na siya, kasi kapag kinontinue mo siya at sunod-sunod na f6 prime, f7 prime, 0 pa rin ang 0 ng 0 na lang ang sagot. So, hanggang f5 prime na lang tayo sa answer number 1. So, example number 2 tayo. Example number 2 sabi, compute d third prime all over dx third prime of 2 sin x plus 3 cos x minus x raised to 3. So, yan daw yung yung solve natin. So, okay. So, simulan natin sa d. So, d all over dx. So, 2 sin x
plus 3 cos x minus x cubed is equal saan? So, ang derivative ng 2 sin x ay equal sa saan? Sa 2 cos x minus, so ang derivative ng 3 cos x ay 3 sin x minus 3x squared. Binabalang natin yung ano niya, exponent niya na 3, tapos minusan natin ng isa, kaya naging 3x squared yan. Okay, yung 3x squared. So, ito na yung first derivative natin. So, second derivative tayo. Okay, may squared. Pangalawa, second derivative daw. So copy natin si 2 sin x plus 3 cos x minus equal saan? Ang derivative ng 2 sin x is negative 2 sin x minus ang derivative ng 3. Ang derivative ng 3 sin x ay 3 cos x minus 3 times 2 or 6x. Okay, so yun na. So third prime tayo. Third prime, 2 sin negative 2 sin x plus 3 cos x minus x cubed is equals, ang derivative ni negative 2 sin x ay negative 2 cos x. Positive na ngayon may positive. Ang derivative naman ulit ang derivative ni 3 cos x ay 3 sin x minus, tinanggal natin si x sa kanya, magiging 6 na lang siya. So, ito ang sagot sa third prime. Okay, ang sagot sa number 2. So, para naman pag sa number 3, so sabi dito, sa number 3, find the third derivative of the function. Function natin is isang y is equals to 5 raised to 3 plus 4x squared plus 7x plus 3. Ang sabi dito, hahanapin daw natin yung third derivative niya. So, proceed tayo sa first derivative. So, 5 times 3, 15x minus 3 minus 1 squared. Okay, shortcutin na lang natin siya. Plus 4 times 2, 8x minus 2 times 2 minus 1, 1. So, equals sa x plus 7. So, constant na to. Laging 0 yan. So, hindi natin siya susulat. So, y, second prime tayo. So, 15 times 2, 30. X 2 minus 1 is 1. So, magiging x lang siya. So, plus 8. So, ito, constant na naman yan. Hindi natin susulat. 0 na naman siya. So, ang third prime natin is equal sa saan? 30 times 1 is 30. So, hindi natin susulat si plus 8 kasi constant na lang siya. So, ang y prime natin is 30. Simple as that. Okay, simple as that. So, kasya naman dito. Example number 3, example number 4 naman tayo. So, sabi dito, if f of x is equals to 3x plus 4 raised to 3. So, find daw natin yung third prime ni f of x. So, first derivative tayo. Equal sa saan? Sa 3. So, binabalang natin yung exponent 3. So, si 3x plus 4. Then, 3 minus 1 raised to 2. So, copy lang natin siya si 3. Equals sa saan? 3 times 3, 9.
3 times 3, 9. So, copy lang si 3x plus 4 raised to 2. Kuha natin siya, di ba? So, second derivative tayo, which is second prime is equal sa saan? 9 times 2, 18. So, copy lang natin si 3x plus 4. Ano siya? Raised na siya saan? Sa 1. Kasi 2 minus 1 is 1. Okay, kakopy pa rin natin si exponent na 3. So, na exponent na 3 is equal sa saan? 54. 54 all over 3x plus 4 raised to 1. Kasi 18 times 3, 54. Para sa third derivative or third prime is equal sa saan? 18. Okay, 54 times 1. So, 54. Copy lang natin si 3. 54 times 3 is equal sa saan? 162. Yan ang sagot natin sa example number 4. Okay? So, last example tayo bago tayo mag-proceed sa next natin. Bago tayo mag-proceed sa next topic natin. So, number 5. Sabi dito sa number 5 is y is equals sa 3x raised to 2 minus 5x raised to 2. 3 pala to. Raised to 3. 2. 2 pala siya. And ito ang 3. So, plus 3x raised to 2 minus 5x minus 10. So, sabi dito, hanapin daw natin yung y fourth prime or yung pang-apat na derivative. So, okay, proceed tayo sa solution natin. So, y equal saan? 3 times 4. Ay. Sorry. 3 times... Sorry. So, okay, continue tayo. So, 3 times 2. Sorry. Mali pala to. 4 pala dapat yan. So, mali yun na i-type natin dyan. 4 pala dapat to. 4. Okay, nagawa natin 3. So, 3 times 4 is 12. 12x. So, 4 minus 1, 3. Minus 5 times 3, 15. So, 3 minus 1, 2. So, away siya magiging x squared. Minus 3 times 2, 6. 2 times 1, 1. So, 6x minus 5 times 1, 5. So, constant na si 10. Hindi natin siya sulat. Is 0 pa rin siya. 0 na lang. 0 siya. 0 siya basta constant. 0. So, ito yung first prime natin. Y. Second prime. Y is equal siya saan? 12 times 3. 36. 3 minus 1. 36x squared minus 15 times 2. 30. 2 times 1 is x. Minus 6 times 1 is 6. So, negative 5 is magiging 0. Okay. So, sa pangatlo, sa y, third prime, 36 times 2. 72 x kasi 2 times 2 minus 1 1. So 30 times 1 is 30. Si negative 6 ay magiging 0 na lang kasi constant na siya. So ang constant ay equal lagi siya sa 0. So ang y fourth prime is equals to 72. Kasi itong si negative 30 is magiging 0. So 72 times 1 72. Ang sagot natin dyan ay focus. Ang sagot natin is y to the fourth prime is y for fourth prime is equals to 72. Okay? So, sana nasundan. So, okay, proceed tayo sa next topic. So, okay guys. So, tapos tayo sa higher order derivative. So, proceed tayo sa next topic natin which is implicit
differentiation. So, ang implicit differentiation daw ay implicit differentiation help us to find dy all over dx even for relationship like that. This is done using the chain rule and viewing y as an implicit function of x. For example, according to the chain rule, the derivative of y, the second prime would be 2y times dy all over dx. So differentiate each term of the equation f x to y is equals to 0 with respect to x, considering y to be a function of x. So para mas maliwanagan tayo, so proceed tayo sa example. So ayan guys, so proceed tayo sa example natin. Ang implicit differentiation para natin is ito na po ang ating last topic ngayong araw sa unit 2. So example tayo. Example number 1 is x squared plus y squared equals 36. Okay, so gagamitin natin siya ng derivative ng dalawa. Derivative ng dalawa siya. So, ang gagawin natin siya dito is, equals siya dito. So, yan. So, sa x squared plus y squared equals siya saan? 36 all over d to dx. So, mga dito sa y times f of x siya. So, mangyari dito is d all over dx x squared. Paghiwalayin lang natin siya. Okay? Paghiwa-hiwalay natin siya. Derivative natin siya. So, d all over dx. Kaya sinabi kong derivative ng dalawa is d all over dx of x squared at plus d all over dx ng y squared equals saan? Sa d all over dx 36. So, ito ay tinatawag nating power rule. Ito, power rule yung 36 sa power rule. So, okay, pag ginamit natin ito example na to is d all over dx x raised to n is equals to nx raised to n minus 1. So, yan ang tinatawag nating power rule. Okay, so proceed tayo. Bring down lang tong gagamitin natin itong formula na to. So, itong 2 binabalang yan. Mababating itong 2, gagating 2x 2 minus 1 plus, karon din sa 2 sa y squared 2y 1. So, ngayon, d all over dx is equals to 0. Okay, so mangyari dito is 2x plus 2y all over dy all over dx is equals to 0. Okay, so ang mangyayari na dito is ililipat natin si 2y all over dx. Okay, tilipat natin siya. So mangyayari dito is si 2y all over dy all over dx equals saan? Equals to negative 2x. Di-divide daw natin siya sa 2y. So, magiging sagot na rito is dy all over dx is equals to negative x all over y. Okay? Yan ang sagot dyan. Cancel na natin si 2y. Okay, so magiging is negative x all over y. Ang sagot is number 1. So, para naman sa number 2. So, proceed tayo sa example number 2. So, number 2 is y squared plus 5y plus 4x cubed plus 3x equals to 5. So, okay, proceed tayo. So, sa 2, binaba ko lang si 2y. So, 2 minus 1. So, dy all over dx plus 5. Binaba ko lang si 5 times
times 1 dy all over dx plus 4 times 2x, 2 minus 1 plus 3 times 1 is equals to 0. Okay, so 2 minus 1, 2, y na lang siya. So, dy all over dx plus 5 times 1, 5 dy all over dx plus 4 times 2, 8x. 8x plus 3 times 1, 3 equals 0. Okay, copy lang natin siya. 2y all over dy do 2x plus 5 dy all over dx plus 8x. Equals pala. Equals na siya. Negative na siya. Magiging negative 8x magiging minus 3 na rin siya. Minus 3. Okay, so magiging ito yan. So, dy all over dx. So, papasok natin si 2y. So, si 2y plus 5 equals negative 8x minus 3. So na siya di-divide. Di-divide daw natin siya sa dito. Sa 2y plus 5. 2y plus 5. So, cancel. So, mangyayari na dito, ang sagot na natin is dy all over dx equals to negative 8x minus 3 all over 2y plus 5. Yan ang sagot natin. Okay? So, proceed tayo sa next example natin. Next example natin, x squared plus 6xy. Dalawa na yung exponent niya. 5y squared minus 4x equals 10. So, gagamitan natin natin siya ng product rule, which is UB equals UB plus BU. Okay. Gagawin natin. Balang natin sa exponent 2 minus 1 plus 6x 1. So, dy all over dx plus y 6x times 1 plus 5 times 2 y 2 minus 1 dy all over dx ay sana susundan nyo minus 4 times 1 equals 0. Okay, so matitira dito is si 2x plus 6x kasi 6x times 1 6x. So, copy lang si dy all over dx plus 6y. 6y na siya. Plus, plus 10. Kasi 5 times 2 equals 10. 2 minus 1, y, dy all over dx minus 4 times 1, 4 equals 0. Okay. Gagawin na natin dito. So, sinanap 6x. So, mangyayari dito is si 6x dy to dx. Ililipat natin ito, lilipat natin ito. Ito sa umpisa. Ito naman sa dulo. Okay, lahat ng may dy all over dx. So, 6x plus 10y all over dy all over dx. Ano siya? So, anong kasunod na siya? Equals sa negative 2x minus 6x. Okay, plus
4. Kasi lahat ng positive magiging negative. Lahat ng negative magiging positive. Kaya itong positive 2 to positive 6 equals to negative 2x minus 6x. Itong negative 4 magiging plus 4. Okay, so copy natin to, dy all over dx. Copy natin si 6x plus 10y is equals to negative 2x minus 6x plus 4. Saan natin siya di-divide? Di-divide natin siya dito sa 6x plus 10y. Divide natin siya sa 6x plus 10y. Okay? Mangyayari na dito, kakancel na to. Cancel na to. Ang matitira na lang dito ay si dy all over dx is equal sa saan? Ito. Negative 2x minus 6x plus 4 all over 6x plus 10y. And this is the final answer of example number 3. So, example number, number 4. Example number 4 tayo, sabi dito, example number 4 is xy squared minus 2x squared y equals 4. Ano to? Gagamitan natin siya nito. So, UB1 is equals to UB1 plus BU is to 1. Okay, so tayo. Okay, ito si U, ito si B, ito ulit si U, ito si B, ito si U. Okay, so x times 2y, so dy all over dx, close open parenthesis, plus y squared times 1 minus 2x squared times 1 dy all over dx, sana susundan nyo, plus y times 2 times 2x equals to 0. Okay, mangyari na dito ay si 2xy. So, si dy all over dx. So, excuse me guys. Okay guys, sorry. So, continue tayo. So, yan, 2xy all over dx plus y squared times 1 y squared. Okay? Minus. Natin siya sa minus 2x squared of dy all over dx minus 4xy equals 0. Kasi 2 times 2, 4, x and y. Okay, so proceed tayo. So lahat, ito, ano to? Nilipat natin dito. So 2xy, so dy all over dx, all over dx, so I'm sorry, negative sign pala nito, na minus 2x squared dy all over dx equals, saan siya equals? Dito, sa negative y squared plus 4xy. Kasi, pag negative yung sign mo, magiging positive. Pag positive yung sign mo, magiging negative na. Okay, pag nilipat na. So, next, nailipat na natin siya. So, mangyayari na rito is dy all over dx. Papang natin si 2xy minus 2x squared. Okay, minus 2x squared equals saan? Negative y squared plus 4 xy. Plus 4xy, okay? So, ganito na yan.
Mas 4xy. So, saan siya? Di-divide daw natin siya saan? Same pa rin. Dito pa rin. Sa 2xy minus 2x squared. So, 2xy minus 2x squared. Okay. Divide natin siya dyan. So, cancel na natin to. So, magiging answer na lang natin dyan is yung natira. So, which is ang natira is ano? Equals siya sa negative y squared plus 4xy all over 2xy minus 2x squared. And this is the final answer. Okay? Susundan. Sundan ba natin, guys? So, proceed tayo sa final example natin. Okay, final example tayo. My example is x squared, x raised to 3 plus y raised to 3 is equals, saan siya equals? Sa 8. Ay, gagamitin natin siya ng dy all over dx. Uwi niya, close. Itong d all over dx siya. So, baba natin yung exponent niya. 3x squared. Kasi 3 minus 1 is 2 plus 3y squared. Kasi 3 minus 1 ulit. So, nagiging copy lang natin ito. Si dy all over dx. May equals siya lagi sa equals to 0. Equals lagi siya saan? 0. So, lilipat natin ito si 3y squared dy all over dx equals siya saan? Negative 3x squared. So, i-div ang 3x squared. Mangyayari dito, di-divide natin siya saan? Sa 3y squared. 3y squared. Okay, may 3y squared na squared yan. Okay, so cancel. Cancel. dy all over dx is equal to saan? Negative x squared all over y. Tinanggal na natin itong si 3. Kaya naging negative x squared all over y. All over y squared siya. Okay, so okay. So, okay, dyan, dito na nagtatapos ang ating lesson sa araw na ito. So, see you in the next, see you sa ating susunod pang lesson and have a good day. Thank you for listening.